Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. At sa lahat po ng mga nakatutok ngayon sa 90.7 Love Radio. Mga kabisyo, kasama po natin ang Basa Princess, DJ Rocky Tera. At kasama din po natin ang titindig sa mga ipinaglalaban ninyo sa inyong buhay, DJ Titan Jello. Ngayong gabi, marami na naman tayong sikretong malalaman. Pero ang gusto ko munang malaman ngayon, dude, ano-ano ang mga paraan mo para makapagtipid sa pagkakataong ito na nasa krisis tayo? Sina-side A, side B ko na lang yung brief ko ngayon. Tipid sa sabon, tipid sa paglalaba. Tipid sa tubig, tipid sa kuryente. Marami yun dahil sa pagtitipid kong ganun, marami ako natipid. Dude, sabi magtipid, hindi maging baboy. Wala naman nagsabi maging baboy ka. Maging salaula ka. Mahal ng tubig, mahal ng sabon, mahal lahat. Kuryente, kailangan na natin ngayon magtipid sa kuryente. Oo nga eh, konti na lang daw yung supply na meron tayo. Oh, alam nyo na ang technique. Side A at side B lang. Kaya pala iba yung amoy dito sa buhay. Gamitin nyo lang yung brief nyong ginamit ngayon bukas. Hoy, kadiri ka! Baliktarin nyo lang. Bakit hindi ka na lang magsalawal? Tingnan nyo na lang kung may tutong na. Kadiri! Ayoko mag-imagine. Pero alam mo, dude, isa sa mga nakikita kong paraan para makapagtipid tayo. Alam mo ano? Ano? Punta tayo sa loob ng kwarto ni Mama Nicole. Sa Yeah. opisina niya. Mm-mm. Tapos, wag na tayong gumastos ng dinner. O kaya midnight snack. Kuha na lang tayo sa niya. Supply niya. Pantry niya. Yung opisina po ng boss namin dito na si Mama Nicole Yala. Sobrang daming supply. Dami. Oo. Tsaka yun, libre yun para sa mga DJs niya. Grabe. Tsaka, sa pagkakataong ito gusto natin pasalamatan si Mama Nicole sa pagkakawang gawa sa atin. Kasi may libre kaming chichirya. May libre kaming tambayan, diba? Na mabango-bango pa. Pag kaming dalawang ni Titan Jello nagsama, parang, ay, hindi mo maamoy yung kayamanan. Puro kahirapan. Pag doon tayo tumambay kay Mama Nicole, wow, kayamanan. Oo, di ba? Ba talaga yung boss natin, no? Siyempre. Thank you. Kaya sa'yo, Kabisyo, kapit-kapit lang sa mas mga nakakaluwag sa panahon ng kagipitan. Kailangan mo ng mga kaibigan. O, hindi lang basta-basta kaibigan, ha? Oo. Dapat mayaman. Dude, kaya kakapit ako sa'yo din, ha? Ay, nako. Anyway, Kabisyo, hanggang alas 12 na madaling araw niyo po kami makakasama. Kaya naman, ang patikim ng DJ Rocky Secret File, wala na po yan. Dahil surprise na namin ibibigay sa inyo ang Rocky Secret File with Titan Jello. Kaya abangan niyo po yan sa aming pagbabalik. Kasama pa rin si DJ Rocky Tera. DJ Titan Jello. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Susunod na po ang DJ Rocky Secret File with Jello. DJ Rocky, halo-halo ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Metro's #1 Love Radio. Basic!